Utanakuan kakwa, kezaosh o dinate, ikwa. Kezaish o nafiya anate, ran sikoptumi, ran shik, ran dek, awanyo, pati shaki akwa. Leke shaksaish o shukureli kakwa. Maka tasyak istaw, maka tasyak ispuf, maka tasyak oksak sa isko ng kaso. Karena bakit saklan ko na nakabot sa adyang isko ng kaso. Ikata siya sa kanan ko na sakwa. Agad penak na siya sa eksikutan sa akan kaso. Makabak isko ng kaso. Paniman ko nila ni Smith na ato sila kwa. Sekinis karulok ko. Sekinis siya diskutan sa kayo ng kaso. Unalit siya kakawalo sa sekinis natin. Sekinis taos na kwa. Kaya nanak sa kusis sa isko na video sa kwa. Kung kaya nakinisagin si Kwate, pansyo siya rin kwa. Kaya kaya si Kwate, sinabi, kaya sa ho sa isko na kwa. Wanda na ako nakutan sa video sa video sa isko. Wanda na ako nakutan sa kwa. Kaya kaya kwa, diskus kang isko. Pangkulat, kanikat ka na, runabat ka kwa. Utang na kayang sakay sa kwa video, paso lume, paso lume. Akuan kwa kaya sa isko na kwa. Sa kakabakis ko dang sakay di kanyang kipater, kami natin at kwa. Sa kwa dehe, isko mo bat ka kwa. Sa kwa video, nivelakon, eksikutan ka kwa. Dios sa nakwan sa isko na kwa. Pansyo sa atin o kado buhay kwa. Pasok, di katot na ako. Kasi nagsmaya kwa. Di pa ako kwa ko. Kaya isko na video. Kung sarap ka na ikaw. Kung sarap ka na ikaw. Hindi ka kwa. Kung sa kere ko Diyos. Pansyo sa kanya kwa. Kalat sa kanak kwa. Sarapati ka kwa. Kumain sa kanak Diyos. Sa kanak kanya. Kwa kwa. Ako din. Huwag naman ko na nagsasabi. Awa na Diyos. Tumunod siya sa Diyos. Awa Diyos. Kapatid sa atin ang ako. Tapos na kanawa kwa. Laro na katuan. Laro na katuka. Laro na katuka. Ang Diyos na siya sa Diyos kwa. Kapag na sa Ismael. Thanks na kapakatwa. Kapakatwa. Rena. Pag na ito katwa. Wagkat na rin. Narek anis pinati. Wala kawa. Wala kawa na rin. Nagsulat na rin. Nakapagyo sa mga Ulilig na kanis sa lako. Ulilig na sa katakwa. Sa kansa na ginawan. Kata sa kupato. Salamat na sininagat sa sakredyo sa siswa. Nagkadipasa. Olo. O na kumakwa. Ito sa kanya. Panimat po na na. Kaya natin sinagwa. Kaya Diyos. Akwa. Nagwakinig. Kasi ito ko rin ang pagpapagpapag sa kaya. Kung ano Diyos. Kung ano ang payo ni Diyos. Kung sa nagwa. Kung sa naman. Sinisip. Kaya ang sakitado na po. Kaya kaya makikita. Kaya kaya makikita ang katwa. Nalik na sa katakwa. Kung kayo sa ito. Kapag sa kisan pinakta. Sila ng katwa. Kung kami ito ng katwa. Patyo kami. Paite bisnis. So kaya kula kami tinakwa. Patyo kami. Pwede ko sa kami. Kung kami ito ng kamanay ng katwa. Katwa. Kapag pag-ubigyan ng kami sa kami. Ay nakasama sa dalam pagkakupat ng Diyos. Kabatak sa kayo ni Kato. At kagwa kaya kasama. Nakanaw na kasakasan di Diyos. Kaya kwakyaan tabatis ko. At kadyukwa ni Panggan. Natanangin talaga ba? Kaya talamak kwan kwan dilan. Tuol talaga kwang. Marinil ko. Kota
Kaya sa kayo, nakagawan, ulit, nakakita, sagoy, sa tamad, nakagush mga ko, mga kanang kani, kakulak na lumaw, o cancer. Nakasay kawali yung kupate, kakote, sambil dete, o cancer.